yung tubig. Pwede po tayo dito maglaga ng itlog, ano? So kanina mga ka-travel, trinay ko siya kanina na idikdik ang aking kamay. So ilang seconds pa lang, talagang sobrang napakainit. At dito sa aking tinatayuan ngayon is talaga nafi-feel namin yung heat ng init. Travel. So for today's, nandito tayo ngayon sa Longest Bridge of Albay, kung saan nakikita nyo sa aking likuran ang pinakamahabang hanging bridge dito lang sa Kawit, Manito, Albay. So nakikita nyo, sobrang napakaganda and perfect pasyalan and perfect pang picture. So mga travel, samahan nyo ako dito para ikutin pa ang magagandang pasyalan dito sa Manito, Albay. Samahan nyo si DJ Max, tara na! Longest Bridge of Albay. Once again, dito tayo ngayon sa hanging bridge ng Manito, Albay. Kaya kung sa na-experience ko, medyo nahihilo pag may dumadaan kasi umaalog-alog siya. So ayan, punta po tayo dun sa dulo para mas ma-experience natin ng mas masarap. Total, dito naman tayo sa Manito. So let's go mga travel. Mga ka-travel, isa rin itong tourist spot dito sa Manito, Albay. Ito ang Nag-Aso Boiling Lake, kung saan nakikita nyo sa aking likuran, kumukulo po yung tubig. Pwede po tayo dito maglaga ng itlog, ano? So kanina mga ka-travel, trinay ko siya kanina na idikdik ang aking kamay. So ilang seconds pa lang, talagang sobrang napakainit. At dito sa aking tinatayuan ngayon is talagang nafi-feel namin yung heat ng init, no? So kaya ngayon kailangan na natin magmadali mag-shoot kasi parang naiinitan ako kahit hindi naman mainit yung panahon. So ito mga ka-travel, nakikita niyo yung Nag-Aso Lake or Boiling Lake dito sa Manito, Albay. Ayan, napakaganda. At ito talaga yung nakaka-amaze kasi makikita mo yung usok, tapos mafe-feel mo talaga yung init ng tubig.
So, hindi tayo nakapag-prepare, wala tayong dalang itlog. Kahit sana itry din natin. Kaso di natin alam kung paano natin iinitin yung itlog dito. So, yun nga, sabi nila, based sa aking nalaman, ang boiling lake is sobrang mainit. Kaya bawal tayo ditong mag-apak or magbabad kasi baka maano na ang balat natin. So ayun mga ka-travel, so kung gusto nyo or hindi nyo pa napuntahan ang Nag-Aso or Boiling Lake, nandito lang po yan sa Barangay Hulugan, Manito, Albay, kung saan makikita nyo ang kagandahan ng Boiling Lake. Palapakan po natin. Sa inyong lahat, ako po si Arnella. Kahit ako'y pangit, nakakaakit. Naniniwala po ako sa kasabihan sa bansang aking pinanggalingan, sa bansang pinakamarami ang bigas, pero saan damakmak naman ang mandurugas? Pilipinas! That's right. RGM deliver you the best products. What you want, we have it all. RA The Flower Express. Express your love across the miles. Body come alive. Skin on my skin. Oh.